Isang mapagpalang araw sa inyo mga bata. Ang ating asignaturang pag-aaralan natin ngayon ay Mother Tongue Based MTB ML3 ng Grade 3. Tayo ay nasa Quarter 1, Week 8 ng ating aralin ngayong araw na ito. Alamin muna natin ang mga layunin na ating pag-aaralan at dapat matutunan sa araw na ito. Sa pagtatapos ng araling ito, ang mga mag-aaral ay inaasahang: una, nakasusulat ng mga pangungusap gamit ang iba't ibang anyo tulad ng payak, tambalan, at hugnayan. Ikalawa, natutukoy ang sawikain sa pangungusap. Paunang pagsubok. Panuto, basahin ang sumusunod na pangungusap at tukuyin ang anyo nito. Isulat sa patlang ang P para sa payak, T para sa tambalan, at H para sa hugnayan. Ating subuking sagutin kung anong uri ng pangungusap ang tinutukoy sa bawat bilang. Una, nagbabasa ng diaryo si tatay habang naghihintay kay nanay. Ito ba ay T, payak, T, tambalan, o H, hugnayan? Ang sagot ay tama. Ito ay tambalang pangungusap. Sa ikalawang pangungusap naman, tukuyin natin kung anong anyo ng pangungusap ito. Ikalawa, sinasagutan ni Mark ang kanyang takdang aralin. Ito ba ay payak, tambalan, o hugnayan? Tama, ang sagot ay payak na pangungusap. Sa ikatlo naman, guguhit si Maria at magpipinta naman si Mario. Ang sagot ay T. Ito ay tambalang pangungusap. Sa ikaapat na bilang, masayang nagbabasa ang mga bata sa sala. Anong anyo na pangungusap ito? Tama, ang sagot ay payak na pangungusap. Sa ikalima naman, naging malinis ang aming barangay dahil ang bawat isa ay tumulong. Tama, ang tamang sagot ay hugnayang pangungusap. Magaling mga bata! Ngayon naman ay bilugan ang sawikain ginamit sa pangungusap. Sa unang pangungusap, bukas ang palad niya sa mga nangangailangan. Anong sawikain ang ginamit sa pangungusap? Ang sagot ay bukas ang palad. Sa ikalawang pangungusap naman, sadyang abot tanaw lamang tayo ng Panginoon. Ang sawikain ginamit sa pangungusap ay abot tanaw. Sa ikatlong pangungusap, nagdiwang sila ng anibersaryo ng kasal ng kanyang kabiyak na dibdib. Ang sawikain sa pangungusap ay kabiyak na dibdib. Ikaapat, namuti ang buhok ko sa kahihintay kay Alan. Ang sawikain sa pangungusap ay tama, namuti ang buhok. Sa ikalimang pangungusap, si Amor ay lantang gulay na titignan dahil sa sobrang trabaho. Ang sawikain sa pangungusap ay lantang gulay. Excuse. Isulat ang M kung metapora, H kung hyperbole, at P kung personifikasyon ang ginamit sa pananalita sa bawat pangungusap sa iba pa. Tayo ay magkakaroon ng balik-aral sa nakaraang aralin natin nitong nakaraang linggo. Sa number 1, tinatapos ni Nora ang gabundok na labahin niya. Ano ang sagot sa number 1? Ito ay hyperbole, ang gabundok na labahin. Sa number 2, si Maria ay isang magandang bulaklak. Anong uri ng pangungusap ang ipinahihiwatig dito? Magandang bulaklak. Okay, ito ay metapora. Sa number 3, si Kiko ay bituin sa paningin ng kanyang ina. Ang sagot sa number 3 ay tama. Ito ay metapora. Sa number 4, ang araw ay nahiya at nagtago sa likod ng ulap. Ang sagot ay tama. Ito ay personifikasyon. Sa number 5, bumaha ng luha ang buong baryo sa pagkawala niya. Magaling mga bata, ang sagot ay hyperbole. Magaling at natutunan ninyo ang ating nakaraang aralin noong nakaraang linggo sa MTB. Ngayon naman ay dumako naman tayo sa kung ano ang kahulugan ng payak na pangungusap, tambalang pangungusap, at hugnayang pangungusap. Uunahin muna natin ang pag-aaralan kung ano ang kahulugan ng payak na pangungusap. Ano ang kahulugan ng payak na pangungusap? Ang payak na pangungusap ay nagpapahayag o nagbibigay ng isang buong diwa. Ito ay may simuno at panaguri. Ito ay uri ng pangungusap na nagpapahayag ng isang simpleng kaisipan. Ang payak na pangungusap ay nagpapahayag ng isang diwa o kaisipan lamang. Ito ay may dalawang bahagi, ang simuno at ang panaguri. Simuno ang tawag sa bahaging pinag-uusapan sa pangungusap. Panaguri ang tawag sa bahaging nagsasabi tungkol sa ginawa o ikinilos ng simuno. Halimbawa, ang bata ay naglalaro ng bola. Ang simuno sa pangungusap ay ang bata, dahil ang simuno ay ang pinag-uusapan sa pangungusap. At ang panaguri naman ay naglalaro ng bola, dahil ito ay tumutukoy sa kung ano ang ginagawa ng simuno. Ikalawa, nagluto si nanay ng masarap na ulam. Ang simuno, si nanay. Ang panaguri, nagluto ng masarap na ulam. Ikatlo, mahusay kumanta si Robert. Simuno, si Robert. Panaguri, mahusay kumanta. Number 4, kay sarap pakinggan ang mga huli ng mga ibon tuwing umaga. Simuno, mga ibon. Panaguri, kay sarap pakinggan ang mga huli tuwing umaga. Nagmistula mga lumilipad na cotton candy ang mga ulap sa kalangitan. Simuno, ang mga ulap. Panaguri, nagmistulang mga lumilipad na cotton candy sa kalangitan. Subukan naman nating sagutin. Panuto, bilugan ng simuno at ikaho ng panaguri na ginamit sa bawat pangungusap. Basahin muna natin ang unang pangungusap. Balat sibuyas si Fidel sa kanyang minahal. Nasaan ang simuno sa pangungusap? ang simuno ay si Fidel at ang panaguri naman sa pangungusap ay balat sibuyas sa kanyang minahal. Ngayon naman ay sa ikalawang pangungusap, sumasayaw ang mga bulaklak sa hardin. Ano ang simuno sa pangungusap? Ang mga bulaklak. At ang panaguri naman sa pangungusap ay sumasayaw sa hardin. Magaling! Sa ikatlong pangungusap naman, namuti ang buhok ni Kuya Lando sa kakahintay kay Roman. Ang simuno sa pangungusap ay magaling mga bata, ni Kuya Lando o Kuya Lando. At ang panaguri naman sa pangungusap ay namuti ang buhok sa kakahintay kay Roman. Mahusay mga bata. Sa ikaapat na pangungusap naman, nadurog ang puso ko sa kwento ni Aling Dina. Ang simuno sa pangungusap ay ang puso ko. At ang panaguri naman sa pangungusap ay nadurog sa kwento ni Aling Dina. Magaling mga bata. Number 5, sinanay ang ilaw ng tahanan. Ang simuno sa pangungusap ay sinanay at ang panaguri naman ay ang ilaw ng tahanan. Magaling mga bata. Ngayon naman ay magdako naman tayo sa kung ano ang tambalang pangungusap. Ang tambalang pangungusap ay nagtataglay ng dalawang buong payak na pangungusap na pinagsama ng pangatnig. Ang halimbawa ng mga pangatnig ay at, o, samantalang, ngunit, saka, at iba pa. Halimbawa ng tambalang pangungusap. Ang Pasko ay pagdiriwang ng kapanganakan ni Jesus at ang bagong taon ay pagdiriwang ng pagpapalit ng taon. Tinawag itong tambalang pangungusap sapagkat ito ay binubuo ng dalawang diwa ng pangungusap na kung saan ay gumamit tayo ng pang-ugnay na at. Ang unang pangungusap o ang unang diwa ng pangungusap sa kabuuang pangungusap na ito ay ang Pasko ay pagdiriwang ng kapanganakan ni Jesus at ang ikalawang diwa ng pangungusap naman ay ang bagong taon ay pagdiriwang ng pagpapalit ng taon. Ito ay ginagamitan ng salitang at. Ikalawang pangungusap. Si Miguel ay nakapasa sa pagsusulit, ngunit si Miko ay hindi nakapasa sa pagsusulit. Ang unang diwa ng pangungusap ay si Miguel ay nakapasa sa pagsusulit. At ang ikalawang diwa ng pangungusap na ginamit dito ay si Miko ay hindi nakapasa sa pagsusulit. Dahil sa merong pangatnig ng ngunit, ito ay nagiging isang buong diwa ng pangungusap. Kaya tinatawag natin itong tambalang pangungusap. Ikatlo naman, maliligo na ba tayo sa dagat o manonood na lang tayo sa mga naliligo? Ang unang diwa ng pangungusap sa tambalang pangungusap na ito ay maniligo na ba tayo sa dagat? Manonood na lang tayo sa mga naliligo. Gumamit ito ng pangatnig na o na nagpapatunay na ito ay tambalang pangungusap. Sa number 4, ang mga batang babae ay malilikot, samantalang ang mga batang lalaki ay tahimik. Ang pangungusap ay gumamit ng pangatig na samantalang na nagpapatunay na ito ay tambalang pangungusap. Ang dalawang diwa ng pangungusap na ginamit sa pangungusap na ito ay ang mga batang babae ay malilikot at ang mga batang lalaki ay tahimik. Ano naman ang kahulugan ng hugnayang pangungusap? Ang hugnayang pangungusap ay isang uri ng pangungusap na binubuo ng isang sugnay na nakapag-iisa at isang sugnay na hindi nakapag-iisa. Ang hugnayang pangungusap ay gumagamit ng mga pang-ugnay. Narito ang mga halimbawa ng mga pang-ugnay na ginagamit sa pagsusulat ng mga hugnayang pangungusap. Ang mga salitang ito o mga pang-ugnay na salitang ito ay ang mga sumusunod: kaya, kapag, kung, sapagkat, subalit, dahil sa, upang, saka, at pati. Halimbawa ng hugnayang pangungusap. Sa unang pangungusap, makakakuha ka ng magandang trabaho kapag nakapagtapos ka ng pag-aaral. Ang hugnayang pangungusap ay gumagamit ng pang-ugnay o gumamit ng pang-ugnay na kapag sa pangungusap. Ikalawa, masakit ang ngipin ni Paolo kaya wala siyang ganang kumain. Gumamit ng pang-ugnay na salitang kaya. Sumunod ka sa utos ng iyong magulang kung ayaw mong mapagalitan. Sa pangungusap na ito ay gumamit ng pang-ugnay na kung upang ito ay maging isang hugnayang pangungusap. Ano naman ang sawikain? Ang sawikain ay grupo ng mga salitang patalinghaga na nagsasaad ng hindi tuwirang paglalarawan sa isang bagay, kaganapan, sitwasyon o pangyayari. Halimbawa ng sawikain. Sa una, anak pawis. Ibig sabihin o kahulugan ng anak pawis ay mahirap. Sa ikalawa naman, balitang kutsero, na ang ibig sabihin ng balitang kutsero ay kwentong haka-haka o kwentong hindi totoo. Sa ikatlo naman, butas ang bulsa, na ang ibig sabihin o kahulugan ng sawikain na ito ay ubos ang pera. Kabiyak ng dibdib. Ang ibig sabihin o kahulugan ng sawikain ito ay asawa. Balat sibuyas. Ang ibig sabihin naman ng balat sibuyas ng sawikain ito ay maramdamin. Suriin ang larawan at sumulat ng dalawang halimbawa ng payak, dalawang halimbawa ng tambalan, at isang halimbawa ng hugnayang pangungusap. Halimbawa na lamang ng mga pangungusap na ginawa ko dito mga bata ay dumapo ang paru-paro sa bulaklak. Dahil dito sa ikatlong larawan ay bumase ako upang ako'y makagawa ng isang payak na pangungusap. Dumapo ang paru-paro sa bulaklak. Kayo naman mga bata ang gumawa ng iba pang pangungusap na mayroong dalawang halimbawa ng payak, dalawang halimbawa ng tambalan, at isang halimbawa ng hugnayang pangungusap. Ngayon naman ay sagutin natin ito. Basahin ang sumusunod na pangungusap at tukuyin ang anyo nito. Isulat sa patlang ang P para sa payak at T naman para sa tambalan at H para sa hugnayan. Sa unang pangungusap, napanood ko sa TV ang pag-uulat ng Pangulo sa bayan. Ang tamang sagot ay payak. Tama mga bata. Sa ikalawa naman, abala kami ni Kuya, ako ay naglilinis ng bahay at siya naman ay tumutulong kay Nanay sa pagluluto. Ano kayang anyo ng pangungusap ito? Ito ba ay payak, tambalan o hugnayan? Tama mga bata, ang sagot ay tambalang pangungusap. Number 3, paborito ko ang makinig ng musika habang nagbabasa ng aking leksyon. Anong anyo ng pangungusap ito? Payak, tambalan, o hugnayan? Magaling! Ito ay tambalang pangungusap. Madalas umiikot si Chairman Mendoza upang mag-anunsyo. Ito ba ay payak, tambalan, o hugnayang pangungusap? Mahusay mga bata. Tamang sagot ay hugnayan. Nais kong pumasyal sa Bicol. Ito ba ay payak na pangungusap, tambalang pangungusap, o hugnayang pangungusap? Tama. Ang sagot ay payak na pangungusap. Ngayon naman ay bilugan ng mga sawikain ginamit sa pangungusap. Dito naman tayo sa number 6. Agaw dilim na nang umuwi si Mira sa kanilang bahay. Ano ang sawikain ginamit sa pangungusap? Tama, ito ay agaw dilim. Lalong naghirap ang mga anak Dalita. Ano ang sawikain ginamit sa pangungusap na ito? Tama, ito ay anak Dalita. Number 8, kung hindi ngayon, aabutin ka ng milyong-milyong taon bago makapag-asawa. Ang sawikain ginamit sa pangungusap ay aabutin ka ng milyon-milyong taon. Mahusay mga bata. Sa number 9 naman, parang lumilipad ang oras. Bukas ay Pasko na. Ano ang sawikain ginamit sa pangungusap na ito? Tama, ito ay lumilipad ang oras. Number 10, parang lumipad ang aking kaluluwa sa aking narinig. Mahusay mga bata. Ito ay lumipad ang aking kaluluwa.